pamulat ang ating itanghal bagong lipunan. Ang gabi ng balilang ganap at hindi pasyang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang may bagang namasdan. Humiti ng pag-asa sa umagang itong ganda. Itaas ang kamay! May bagong silang, may bago ng buhay, bagong basa, bagong galaw sa paglipunan. Napagbago ang lahat tungo sa bagong lahat. Ang ating itanghal, sabay-sabay, bagong may bagong silang, may bagong ang buhay, bagong basa, bagong galaw sa bagong lipunan. Napagbago ang lahat tungo sa bagong lahat. At ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan. Bagong lipunan. Maraming salamat, Insecto Pares! Thank you very much, Insecto Pares! Ayan, at syempre, acknowledge din po ang Deputy Speaker, Conrad M. Estrella III, Abono Party List! At syempre, nandito rin po ang susunod na magsasalita, ang anak ng masa, walang iba, Janela Estrada! Maraming salamat po. Pagbati po muna sa ating susunod na Pangulo, President Bongbong Marcos, sa ating pong mga senatoriables and sa ating mga local officials. At sa inyo pong lahat, isang maganda at mapagpalang gabi po. Ako po si Janela Estrada, panganay na anak ni Senator Jinggoy. Pasensya na po at hindi po makakarating si Senator Jinggoy sa ating rally ngayong gabi. Ganun pa man,